bawal tuwing Semana Santa. Manya si Dan tayo. Dinengdeng. Kaya? Dinengdeng naman kaya. What? Hindi orang kagsit sida, salit ka kindi. At hindi kaya mo ti masuro-surutan. Ang mga bawal tagsida ti karne, puro ka karne, durang kagsit sida. Madigarot ka, umukot ta. Mga saktag bisingkit di mga bukat ta. Oh no. Ang ginagawa mo? Bakit ka nagwawalis? Huwag ka magwalis, bawal yan. Huh? Semana Santa ngayon. Sa linggo ka na lang magwalis. Ay, salit ka nga, ubing. Kapalaman tilubungan. Oh no. Parang lang ayam igin eh. Masugatan ka lang, magbaka nyam. Amo nga naglikat na agimbak ti sugat at tangang Semana Santa. Magbaka nyam, masugatan ka lang, magbaka nyam. Nayunak pa yay ta. Maday. Nagtangtong taulom. Ang gawin takot lang asapa. Salbag ka nga, ubing. Young girls. Saan ka pupunta? Bye. Nagdigo. Oh no. Bawal maligo ngayong Biyernes Santo. Bukas ka na maligo. Namutun, dagbuguak lang. So when the sun goes down and the bell won't play, I'll always remember us this way. Oh yeah, I don't. Tay, ang ingay mo. Hindi ka na nahiya. Alam mo bawal mag-ingay Semana Santa eh. Oo, nalalabas na. Salit ka nga, ubing. It's shoutout time! Let's go! Ayan, shoutout po kay Angelina Lucina. Thank you so much po sa pag-follow and pag-subscribe sa YouTube channel ko. Shoutout po kay Mark Freddy Castro. Thank you din po sa pag-follow sa Facebook ko and my YouTube channel ko. Shoutout din po kay Yanis de los Reyes. Ayan, thank you din po sa pag-follow sa Facebook ko and sa YouTube channel ko. Shoutout din po kay Kurt Z. Ayan, thank you so much po sa pag-follow sa Facebook ko and pag-subscribe sa YouTube channel ko. Ayan. Shoutout din po kay Jorwel Legaspi. Ayan, thank you so much po sa pag-subscribe sa YouTube ko and then sa pag-follow sa Facebook ko. So, yun lang po yung mga magpapa-shoutout. Kaya kung may magpapa-shoutout pa, just comment lang sa comment section and then click the subscribe button para kang updated ka sa lahat ng mga videos ko. Bye!